hand gloves. Kumuha ng kahoy. Gincut ni Sven. So, yan. Ito ang ginamit ko ngayon. So, hand gloves. At ito, mainit na kasi ang fireplace. Ang baga ay super init. So, ito ang ginagamit para i-arrange ko ang kahoy sa loob ng fireplace. Yun. Nag-hand gloves din ako. Gumamit ng handshoe or hand gloves in English. And using po dito, yan, sariling gawa ng father ni Sven. So, yan. Yan ang kahoy na ginamit ko ngayon para ma-empty na siya sa plastic pail na ito. So, hindi po mawawala ang upuan ko. Actually, plastic lang ito. Dapat ibang upuan ang gagamitin ko. Stainless steel. Kasi pag malapit sa fireplace, syempre, dapat hindi plastic. Kasi madali ding itong sa init lang, pwedeng mag-apoy kaagad. So, yan. Yan ang materials pag ina-arrange ko ang kahoy sa loob ng mainit na fireplace. Hindi kaya yung maliit na gagamitin ko kasi ang init talaga. May kamin, chimney, or fireplace, ito ang mga gagamitin mo. Kailangan meron ka nito sa loob ng bahay or malapit sa fireplace. Sariling gawa lang ito ng Papa ni Sven. Yan. Mahal, expensive, toya pag bumili ng ganito. Maliit lang na ganito, 100 euro plus na. So, ang gumawa nito, sariling Papa ni Sven. Siya din ang gumawa ng fireplace, chimney, kamin. Ang Papa ni Sven ang gumawa ng sariling kamin, fireplace, or chimney. Siya ang gumawa. So, yun. Wala na po ang Papa ni Sven. So, yan. Buhay pa rin. Ilang years na rin ito over. So, may controller dito sa Germany. Every year, twice a year, nagvi-visit sa mga bahay to check kung pwede pa gamitin ang mga fireplaces. So, yan. Ang ginamit ko now. So, ito. Ito ang ginamit ko ngayon. Gincut ni Sven today and yesterday. Pinalit niya. Tapos, ito ang ginamit ko para i-arrange ang kahoy sa loob ng fireplace. Thank you for watching. Peace be with you. God bless. Subscribe naman dyan. Or abonieren. Thank you for watching. Bye-bye. Happy weekend.